For our today's video, gagawa tayo ng twisted donuts or bicho-bicho. And these are the ingredients. Una, kailangan natin ng warm water. At lalagyan natin ng 1 teaspoon of sugar para mag-activate ang yeast. At haluin natin ito ng mabuti. I-set aside natin siya for 5 minutes. At ang susunod na step, paghaluin lang natin ang mga dry ingredients kagaya ng flour, sugar, and salt. Sa puntong ito, ilalagay na rin natin ang melted butter, milk, and egg. At pagkatapos, ilagay na natin ang ating yeast. Pwede natin i-end ang ating mixture machine. I-mix lamang natin ito hanggang sa 7 to 10 minutes. At pagkatapos, maghintay tayo ng 1 oras at takpan ito ng malinis na towel. At ang susunod naman na step ay kailangan natin hiwain ang dough at lagyan natin ng flour ang place na paghihiwaan. I-divide lamang natin ito sa 4. Kung natin hiwain ng tigli-5. Bilugin natin ang 20 perasong dough. At pagkatapos, ihugis lamang natin ito ng pahaba, 10 to 12 inches, kagaya nito. At ready na itong i-twist. At pagkatapos, ilagay natin sa baking paper. At kailangan natin itong takpan at maghintay muli ng 30 minuto. At painitin ng 2 to 3 inches na mantika ng wooden spatula upang i-check kung ito'y mainit na. At simulan na nating iluto. At maghintay lamang hanggang sa ito yung maging kulay golden brown or brown. At pagkatapos gumamit tayo ng strainer or tissue upang ma-drain ang oil. Susunod naman na steps ay
Bubudburan na natin ng asukal ang mga nalutong bicho-bicho or twisted donuts. Now, you have a delicious twisted donuts or called bicho-bicho. Serve it warm and enjoy it with your coffee. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.